moments later. Down ka, down. Down ba ba down? Uy, yan na lang ito. Down, down, down. Yummy? Yeah. Ang yummy, kakalimutan ka. Ayan. Kulitin. Down, baby, down ka, Down, down. down, down. Down. Oo nga, Gusto niya naman yung massage siya. nakita niya kasi ako. Hindi pa. Ito kasi ako. Kasi dito. Down, down, down. Down niya. Down. Good. You like massage? Yeah. Okay, bebe. Oh, yeah. Apa? Yeah. Much later. Masakit ba ito? Mga lamig-lamig. Ay, hindi na lang. Ano ba? Diin ko pa? No, may na. Okay lang po ito, ma'am. Okay lang. Tapos po ito. Pwede ba liguan kahit hindi naman gaano? Hard, hindi pa yung liguan. Kasi na natin yung lamig para pakiramdam mo masakit. Syrup ba? Syrup! Syrup yun. Ano bang inano mo man? Ano sa galing? Reflex. Yan. Tinatapon mo. Ano yung may certificate. Ito po ay legal. Hindi illegal. Inaral niya po talaga. Ako din. Mahirap. Si Baby Aya din daw. Na matutunan. Kami nakisasali. You want to massage too, baby? No. Kuha ka ng tissue, Tita Judy. Ma'am, okay lang po ba Kasi ganun? namin,
madiin masyado. Huwag lang masyado. Ang tawag sa mga guys. Oh, tumunog na ha. Wala kami Maraming maman. Tita Joyce. Ito, warm up. Wala mapasobra na. Ano ko muna ha. Ito po muna siya. Dapat Tutunog. Matagiging mo. sige ha. Patutunogin ko ha. Baka kayo mabingi. Relax naman. Relax naman. Relax lang. Relax naman. Ayan, okay lang.